Hi guys! Welcome back to my channel. So, dahil ilang araw na tayo na-quarantine, like almost 20 days, para naman may magawa tayo, gusto ko ipakita sa inyo kung ano ang laman ng aking working bag. So, in a minute, ipapakita ko na sa inyo. Ayan. So, ito na ang ating bag. Tadan! Ang aking working bag. May zipper siya sa likod para sa compartment. And may number. May 3-digit number na kukumbayan mo kung anong lock combination ang gusto mong pagsama-samahin para malak mo siya. Personalize. Ganun. So, bubuksan na natin. Tadaan! Unang-una pa lang. Makikita nyo na. Ano ko ba ito ipapakita? Ayan. Paano ko ba siya ipapakita? So, ang unang laman, papakita ko mula sa likuran, is notebook. Ayan. Kahit anong notebook, or actually, kahit hindi notebook, pwede mong gamitin. It's up to you. Kasi ito yung gagawin mo para listahan for everyday, yung mga flights mo. Kasi gusto ko sama-sama siya and may record ako. Ayan. Bali, ito lang yung naiipon ko throughout my flying experience. And ano pa ba? Ang ating vaccination card. Tadan! Punit na siya. Kasi may ibang countries na require ang ating vaccination. So, kasama siya. And syempre, ang ating passport. Ayan. Magkasama yan dalawa kasi meron dun sa lumang passport natin. May visa tayo dun. So, we have to include that as well. And, taran! Ang ating card holder. Kung gaano siya kakapal. Meron dito mga card tayo na importante sa mga flying like me. Tapos may additional card. Kung anong card gusto mo ilagay. Ayan. Kung ano pa, may picture din. Pwede mo lagay. Para organize. Nakaganyan siya. O, ayan. And what else? May mga list tayo dito. Mga mocktails and cocktails, kung paano i-prepare, ever. Para aralin mo lang din, diba? Itong papers na to, like training, and then nakuha ko siya sa US, yung travelers alert. Ayan. And ang ating Pokefy. Ayan. Ginagamit ko to sa iba't ibang countries na pinupuntahan ko kasi napaka-accessible niya and it's cheap. $15 for like 5 GB to almost 200 countries. So, okay naman siya. Nakakapag-message naman ako. So, this is a must. Halos lahat ng mga travelers and crew like me, meron ito. Ayun. Kung makikita natin. And dahil na puso ang COVID ngayon, may dala rin akong face mask na nakalagay sa likod ng zipper ng aking bag. And ito ba? Ayun lang siya sa ating first half ng ating bag. Ayan. Yung sa laman ng zipper, yung mask lang. And then, hindi natin sa gitna. Sa may zipper. So, wala to dapat dito, pero lagi yung nadadala in case makalipad ako sa Pilipinas. And, ating pitaka.
Ang laman lang nito, mga cards lang din. Ayan, I prefer cards kasi, tsaka mga IDs. Tapos, may lamang konting cash. In case hindi sila tumatanggap ng card. Mostly, ano lang, US dollar. Pero hindi ako nagdadala ng napakarami kasi, alam mo na, it's not safe to bring everything on board. And what else? Glue siya para sa nails, in case masiraan ako ng nails kasi most of the time, mahaba yung nails ko. And anti-liners. Ano ba? Ang ating oral dehydration salt in case of emergency at ma-dehydrate tayo on board. And itong mga silica na to, ginagamit ko siya talaga. Nag-iipon ako ng mga to just to put it here para at na-maintain na maging dry lang siya. And that's all for the needle. Itong naka-zipper dito. Let's move on to the first first half. So, ang marami sa akin dito is pens. And my white ink, my pen touch, and pens. Ayan, mahirap mawalan ng pen. Kasi, ayan. And torchlight, importante to. Isa to sa requirement namin. Kailangan may torchlight ka. Siyempre nga naman, lalo na pag madilim sa flight, kailangan mo nun. Ang ating paper face. May bandage din akong dala. Ayan. Pangkilay. Actually, dalawa yung pangkilay ko. Ayan. Since pang emergency, mawala yung kilay mo on board. Kailangan mo yan. And toothbrush. Siyempre for hygiene. And alcohol. Transfer ko lang dito yung alcohol. Kasi, tingnan mo naman, napakaliit lang niya and pwede mo siya ilagay sa bulsa mo anytime na gusto mo mag-alcohol. So, this is perfect fit for me. Of course, sanitizer. Kung mawala alcohol mo, may sanitizer ka pa. And fresh brightener. Oh, Listerine. Commercial. Ano pa? Ang ating cuticle oil from Hansen. Ayan. Ano pa ba? Ang ating air pad. Siyempre, dala-dala kailangan natin yan in case. Scotch tape. What else? Mini toothpaste para sa ating toothbrush. And ito, may nagbigay sa akin na pasahero. Almost all of us binigyan niya. Napakasit ng pasaherong to. Galing sa quick flight. Thank you. And, isa sa pinakamarami, top 2 siya. Sunod sa akin mga pens. Is the lipstick. Mahirap mawala na lipstick on board. Kasi kailangan mo maglagay ng maglagay. Dahil you have to maintain your toning. Highlighter pa. Isa sa mga parang pens. Oh, ito pa. May lipstick pa ako. Ayan. So, ilang lipstick ko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 lipstick ang dala ko sa bag. And, ang ating Halls Candy, ano ba to? Para kasi pag inuubo ka, kailangan mo mag-sip ng something. Eh, nowadays, ang hirap umubo dahil iisipin nila na may corona ka na. So, I always bring this in case of emergency na nangangatila lamunan mo. Kailangan mo nito. Kahit na wala kang corona. And, ayan.
Kung nagmamadali ka na at wala kang makain, so these candies will save you. So, kailangan mo yan. Ponytail. That's almost okay. Yun lang yung sa ating first half. Actually, meron yan dapat na tissue. Naubos na lang yung tissue ko. And sa ating small packet na nakalagay. Ayan. Sa small packet. Dito. Tingnan natin. USB. Wait, meron tayong tag. Ito yung parang card sa Randall's sa US. And wine opener, wine cutter. May name pa yan. Para hindi basta-basta mawala. And another paper. Guide yan. Para sa onboard. And ating mga dito, stitches. In case, dapat nakalagay ito sa isang bag. Pero kasi, most of the time, ayan, ginagamit ko siya on board. Imbis na mawala, nilagay ko na lang siya dito para accessible siya sa lahat. Tapos, susi. And another susi ng cabinet ko. And extra hairpin. Ayan. Marami pa akong extra hairpin dito. Taran. Dami no. Tapos, medicine. And yung perfume tester. And that's all. Another Randall's. That's all inside our bag. Meron siyang pocket sa likod. Wala akong nilalagay dito kundi yung mga basic lang. Mga papers, documents na needed sa iba't ibang bansa. Like, I'm gonna show you. Taran! Itong paper na to, needed to pag pumunta ka sa US. Oops! Ito naman, every time na pumupunta ako sa China, kumukuha ako nito para evidence na pumunta ako ng China. So, pag kumuha ko ng personal visa ko, advantage ko yan. And ito naman, para sa Malaysia, immigration. Latos for immigration. And this is my medical certificate. Isa siya sa requirement na to maintain my flying. Ayun, so that's all I have inside this working bag na araw-araw kong dala. So, ayun na. Nalaman niyo na kung anong laman ng aking bag. Pero, iba't ibang crew naman, iba't ibang laman din ng bag. Most likely, we're the same sa pens, sa perfume, sa sanitizer, sa alcohol. Pero, yung bag ko is isa sa mga bag na mabibigat. If you compare my bag to others, mabigat siya. As in, kasi gusto ko lahat, halos dala-dala ko. So, pag trinay mo buhatin iba, ma-feel mo na mabigat yung sa akin kaysa sa kanila. Mas magaang yung sa kanila kasi mas lesser yung laman. They prefer it that way and I prefer it this way. So, as long as kasya sa loob ng bag, okay lang yun. So, I hope you enjoy, guys. So, pag-watch, at malaman nyo na kung ano laman ng isang bag.
ng crew like me, and I hope to see you again on my next video. Bye!